Kapitan. Hey guys, good morning. Sinanay kasi ini. May anak di ako dito sa dapos dagat oh. Isog kagong balad oh. Amang kuno ang mga katiguangan na amay kasabihan daming dahil isog balad. Da ako noy umaabot nga isog hangin. Ano na napatuan din ni guys, pero lami kaliguan na doon na tunahan no? May tinaw sila lami guys no, unahan oh susugawad din yung dapita susug maghangin kasi nanaligsik ng dagos mga ni ay bakit niabot sa daplin. Danira ko. Danira. Ang danira ko sir ba? Hindi na klaro kay Kuan. Sumbad, no? Hindi umabot na bangko siguro sa hagbar. Bangko? Lagi bangko? Bangko kayo tubog ang dagat? Siguro umabot din eh. Dali abot na kaya na susod na magbawat. Good morning! Nandito kami ngayon sa tabi ng dagat. Sarap paligo no? Pero malakas ang mga alon dahil may ano raw. May bagyo daw na darating. Malakas ng alon.
dito sa tabi ng dagat, oh. Malakas ang hangin. Ayan. Kapit sa Midsimba guys, kay ngato pa na sa mga parokya. Di namin kaabot og sikan mas na ni nga misa. Sugod na guys.